Magandang umaga, Pilipinas. Ngayon po ay Lunes, Abril 20, 2020. Narito na ang mga balitang pumapagaspas saan mang panig ng Pilipinas. Ako po si Crisel Pisalbon at ito ang Agila, Pilipinas sa ulo ng mga balita. Mga bangkay ng mga sundalong namatay sa engkwentro sa Patikul, Sulu nitong Biyernes ng hapon dumating na. Pagpapalawig ng Enhanced Community Quarantine ibabatay sa rekomendasyon ng IATF. At Metro Manila isasalang sa mass testing bukas. Sa detalye ng ating mga balita, dumating na ang mga bangkay ng mga sundalo na namatay sa engkwentro sa Patikul, Sulu. Sinalubong ito ng mga kinatawan ng Philippine Army at ng mga kamag-anak ng mga naulila ng mga sundalo. Bukod rito, nagbigay tulong din ang Philippine Army sa mga kaanak ng mga biktima. Nitong Biyernes, namatay ang 11 sundalo na pawang miyembro ng 21st Infantry Battalion habang nasa 14 naman ang sugatan sa armed encounter na naganap sa Sitio Budlubok sa Barangay Danag. Samantala, isang rekomendasyon ang nakatakdang isumite ng Interagency Task Force ng rekomendasyon kay Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa Enhanced Community Quarantine sa ika-25 ng Abril. Sinabi ni Department of the Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo, ang kanilang magiging desisyon ay nakabatay sa resulta ng pagpupulong ng IATF sa mga epidemiologists, scientists, mathematician at iba pang profesional ngayong araw. Nilinaw rin ng kalihim na ang Pangulo pa rin ang huling magpapasya kung dapat pa bang alisin, baguhin o palawigin pa ang umiiral na ECQ. Binigyang diin din ni Secretary Anyo na hindi ipatutupad sa buong bansa ang naging banta ni Pangulong Duterte ng martial law na quarantine dahil maaari lamang itong gawin sa mga lugar na pinakaapektado ng COVID-19. Nakatakdang bumuo ng desisyon ngayong linggo si Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng Luzon-wide Enhanced Community Quarantine. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, nais nitong paghandaan ang anumang magiging desisyon ukol rito. Una nang ipinatupad ang ECQ noong March 17 at kung hindi ito papalawigin ay nakatakda itong matapos sa April 30. Nakatakdang magsumite sa April 25 ang DILG ng rekomendasyon sa Pangulo para sa magiging hakbang ng gobyerno kaugnay ng ECQ. Umabot na sa 71 na pulis ang kumpirmadong kaso ng coronavirus disease 2019 o COVID-19. Ayon sa Philippine National Police, 10 sa nasabing bilang ay gumaling na sa sakit habang 3 ang nasawi. 604 naman ang pulis na hinihinalang may COVID-19. Dahil dito, hinikayat ng PNP ang mga pulis na nakararamdam ng sintomas na makipag-ugnayan sa kanilang health service. Nakatakdang isa lang sa mass testing ang Metro Manila bukas. Sinabi ni National Action Plan Against COVID-19 Chief Implementer Carlo Galvez, ang Metro Manila ang nagsisilbing epicentro ng virus sa bansa kung kaya't uunahin ang mga pinaghihinalaang nadapuan ng sakit. Ayon kay Galvez, nasa 8,700 katao ang kayang isalang sa COVID-19 testing sa loob lamang ng 2 hanggang 3 araw. Bumili na rin aniya ang pamahalaan ng 2 million rapid testing kits bilang reserba sakaling tumaas pa ang bilang ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Good news naman tayo, kasama na sa bibigyan ng Social Amelioration Pay ng Department of Social Welfare and Development at Department of Interior and Local Government ang mga barangay health worker. Sa gitna ito ng pakikipagbaka laban sa COVID-19. Si Erin Santos sa detalye.
Malaking tulong umano sa hanay ng barangay health workers ang matatanggap na cash assistance mula sa gobyerno sa harap ng COVID-19 pandemic. Ito ay matapos sa pagbigyan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD at Department of Interior and Local Government o DILG ang hiling ni BHW Party List Representative Angelica Natasha Go na isali sa mga bibiyayaan ng Social Amelioration Pay ang mga barangay health workers sa buong bansa. Ayon kay Ko, ipinaliwanag niya sa magkaibang liham kina DSWD Secretary Rolando Bautista at DILG Secretary Eduardo Año kung bakit karapat-dapat mabigyan ng ayuda ang mga BHW sa gitna ng COVID-19 pandemic. Anya, hindi itinuturing ng mga empleyado ng pamahalaan ng mga BHW kundi volunteers na tumutulong sa komunidad. Gate pa ng kongresista, allowance lamang at hindi sweldo ang kanilang natatanggap mula sa mga lokal na pamahalaan. Katuwang din sila madalas ng City o Municipal Health Office para sa paghahatid ng mga social services ng gobyerno. Mula po sa BHW Party List, gusto ko pong magpasalamat sa DSWD sa pamumuno po ni Secretary Rolly Bautista and sa tulong din ni Yusek Malaya and of course to DILG kay Secretary Anyo sa mabilis na pagtugon sa request ng BHW Party List na maisama ang ating mga barangay health workers sa Social Amelioration Program ng National Government. Ito po talaga ay malaking tulong, lalong-lalo na po sa ating grassroots level ng medical health system. So sa ating pong mga BHW, don't worry po, kami po talaga ay gumagawa ng paraan para maalagaan din po kayo, lalo na po ngayong pandemic ng COVID-19. Maraming salamat po at tuloy-tuloy lang po tayo sa ating serbisyo. Sa gitna ng COVID-19 pandemic, ang barangay health workers ang kasamang nagmamalasakit sa komunidad para tumao sa mga healthcare centers at checkpoints. Sila rin ang nagbabahay-bahay sa kanilang barangay upang i-monitor ang mga suspect, probable at confirmed COVID-19 cases. Para sa Eagle News, Eden Santos, we live in interesting times. Dating hospital sa barangay Piborgos sa Baguio City, pinasinayaan na. Gagamitin ito bilang quarantine facility ng syudad at ng mga kalapit na lugar doon. Si Eagle News Correspondent Freddy Rolyoda sa detalye. Pinasinayan ng dating hospital na matatagpuan sa Piborgos Barangay sa Baguio City. Pinangunahan ni na Mayor Benjamin Magalong, City Administrator Bonifacio de la Peña, DOH Cordillera at City Health Service Office ang naturang pagpapasinaya habang sinaksiyan nito ng ilang residente at mga barangay official. Provided for ng city correct. So everything will be taken care of by the city. And of course, andyan ng DOH to help us. Sir, rooms lang po ba ito? May mga ilalagay pa tayong gamit? Meron pa tayong gamit na ilalagay. No? Sana hindi, tulad nga sabi natin, sana hindi magamit. No? Kung magagamit, we are... Ayon kay Dr. Willie Occidental, bagamat halos kumpleto na sa gamit ang naturang pasilidad, ay kinakailangan pang magpasok ng panibagong mga medical equipment na magagamit para mas mabisang pagmumonitor sa kalagayan ng ipapasok ng mga pasyente sa dating hospital na ngayon ay ginawa ng quarantine facility for COVID-19 patients. Ayon pa kay Occidental na bukod sa additional equipment ay magtutulungan din ang DOH SCAR at City Administration na maiprovide ang mga basic needs ng mga pasyente tulad ng gamot at pagkain. It will be hard, hindi na. It will, ang huli naming usapan is, it will be the city who will hire yung mga employees. Ayon naman kay Dr. Raul Kitikit, Medical Center Head ng BGH, na malayang magagamit ang naturang pasilidad hanggat kinakailangan nito ang serbisyo sa ikaunlad at ikagagaling ng mga pasyente na tinamaan ng virus. Ayon pa sa doktor na malaking tulong ang dating hospital para mag-accommodate ng maraming pasyente dahil may sapat na bilang ng mga rooms at patient bed habang sumasailalim ang mga ito sa obserbasyon hanggang sa gumaling sa sakit na COVID-19.
Ang naturang gusali ay pinaglaanan na din ng panahon nga kumakailan ng LGU para malinis, madisinfect at maisagawa ang sanitation sa pangunguna ng mga police trainees at City Interagency Task Force Disinfection Team. Matatandaan na sa nakalipas na mga araw ay maraming residente ang tumutol at nagpahayag ng di pagsang-ayon sa naturang panukala, ngunit ipinaliwanag ng malinaw sa mga ito ang function ng dating hospital, habang siniguro rin ng LGU na magiging ligtas ang mga nakapaligid dito dahil sa pangakong gagawin ang lahat ng mga precautionary measures para hindi maging panganib ito sa kalusugan ng mga mamamayan. Nagtalaga ng mga bantay na pulis ang pasilidad habang minimaintain din ang paglilinis sa loob at labas ng naturang new quarantine center for COVID-19 patients. Mula sa Baguio City para sa Eagle News, Fredo Ryuda, we live in interesting times. Ay iba pa ang mga balita sa pagbabalik ng Agila, Pilipinas. This program is presented by SMC Infrastructure, building a better world. Co-presented by Canrib Corporation, your ventilation and air conditioning specialist. Vita Herbs Philippines Green Coffee, masarap, mabango, at healthy pa. Kubert Industries Incorporated, Trading and Services, the cooling expert. In participation with Rain or Shine Elastomeric Waterproofing Paint, color for protection for your home. Matimco. Matimco is wood. Wood is Matimco. R Square Variables Incorporated, your trusted UPS supplier and UPS maintenance provider in Luzon, Visayas, and Mindanao. CompuZell Computer Services, ID card and lanyard manufacturer, DN Steel, EMAC UPVC Roof Corporation. To date, SMC Infrastructure remains at the forefront of Boracay Airport's modernization. The current and long-term developments include the construction of an international airport passenger terminal and the extension of the existing runway to better serve bigger aircrafts, providing tourists with world-class access to this slice of paradise. Kumpirmadong COVID-19 cases sa San Jose del Monte, Bulacan, umabot na sa 15. Si Eagle News Correspondent Cez Rudel sa detalye. Muling nakapagtala ng panibagong kumpirmadong kaso ng COVID-19 dito sa lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Ayon sa Public Information Office ng lungsod, ang mga ito ay mula sa Barangay Francisco Homes, Mulawin, Barangay Assumption, Barangay Kaipian at Barangay Citrus. 15 na ang kumpirmadong COVID-19 cases dito. Ngunit 8 na lamang ang maituturing na active dahil mayroon ng 3 recoveries at 4 na pumanaw na. Samantala, mas pinaibayo pa ang paghigpit sa pagpapatupad ng ECQ sa lungsod at sa ngayon ay bawat kanto ay naglagay na ng checkpoint at ang ibang kalye ay hinarangan na upang hindi na madaanan pa. Ay talagang mahigpit po kami dito sa aming lugar sa pinapatupad na pinaigting na enhanced quarantine quarantine dahil sa mga naghahabal-habal, yun po yung inaabangan namin dito at saka yung mga taga-ibang lugar na talagang marami sa kanilang may epekto. Kaya kinokontrol namin na makapasok dito sa aming lugar. At talagang pinagsusumikapan namin na mapakiusapan sila sa maayos na pamamaraan para sa ikabubuti naman at para hindi na dumami yung virus sa ating lugar. Maging ang bawat subdivision ay mahigpit na sa pagpapalabas at pagpapapasok. Mahigpit din ipinatutupad ang schedule ng bawat barangay sa mga public markets. We're trying our very best talaga. Talagang pinipilit namin na yung social distancing ay ma-observe namin. Ang aming mga pulis, barangay namin, ang aming CSU, talagang binabantayan namin
Actually, ngayon, yung bawat barangay talaga meron na kaming checkpoint. Hindi na namin araw-araw pinapalabas ang lahat ng mamamayan. Dahil meron na silang nagbibigay na kami ng oras at araw kung ilang beses lang sila dapat lumabas sa kanilang barangay. Sa aming mga pamilyang bayan, ganun din. Meron na rin kaming araw. Every Sunday, sarado kami sa aming mga palengke dahil yan ang aming disinfectant day every Sunday. Even barangay, siguro kung maiikot nyo ngayon dito, there are areas, lalo na yung mga subdivisions, mga barangay, may harang-harang na lahat yan. Para sa Eagle News, says Rodil, and we live in interesting times. Mga opisyal ng 183 Villamor, Pasay City, tuloy pa rin ang serbisyo sa kanilang nasasakupan kontra COVID-19 kahit na ang iba ay naka-home quarantine. Si Eagle News correspondent Jimbo Tejano sa detalye. Dumadaan man ngayon sa matinding hamon ng mga opisyal ng Barangay 183 Villamor, Pasay City dahil ang karamihan sa mga kawani ng barangay ay naka-home quarantine matapos makumpirma na nagpositibo sa COVID-19 ang punong barangay nila. Subalit pahayag ng barangay opisyal, hindi nila ito dahilan upang mawalan sila ng pag-asa para hindi masunod ang umiiral na mandatory quarantine sa kanilang lugar. Katunayan nito, gamit ang social media, sa pakikipag-communicate ng ilang mga non-government organization o NGO ay voluntaryong nagpresenta upang tumulong sa pananatili ng mahigpit na seguridad sa naturang barangay. Kabilang sa mga nagmalasakit sa kanila ay ang Guardian Brotherhood Organization kung saan sila ang makatutuwang ng ilang PNP personnel para ipagpatuloy ang paninita sa mga lalabag sa batas o ordinansang ipinatutupad sa ating bansa. Sa pangunguna naman ni Chief Victor Mendoza, Head Officer ng Barangay Security Force, mahigpit nilang babantayan ang seguridad pagdating sa checkpoint. Kaugnay nito, anila kung kakailanganin ng backup sa kanilang operasyon, agad natutugon si Police Lieutenant Romeo Obiña ng PCP-12 Villamor, Pasay City. Samantala, may mga sponsor na din nila silang kausap na nakipag-ugnayan sa kanila para suportahan ang pagkain ng bawat naka-duty frontliners. Simula Abril 18 hanggang 20, 2020 ay may mga nakaschedule ng magdadala ng pagkain sa kanila. Patuloy namang nagpaalala ang kawani ng barangay sa kanilang mga residente na manatiling sumunod sa umiiral na physical distancing, lalo't kung nasa pangunahing pamilihan tuwing Martes, Huwebes at Sabado, kung saan ito ang itinakdang araw ng pamimili. Gayun din ang paggamit ng safety pass, lalo't kung lalabas ng tahanan, maging ang pamalagi ang pagsusuot ng face mask kung nasa pampublikong lugar. Pahayag pa ng mga opisyal, panatilihing ligtas ang bawat individual o pamilyang residente na kanilang nasasakupan, manatiling kaisa sa mandatong umiiral hinggil sa pinatutupad ng gobyerno para nila maingatan ang bawat isa at hindi na kumalat ng virus sa kanilang lugar. Para sa Eagle News, Jimbo Tejano, live in interesting times. Mga hepe sa 25 bayan ng Misamis Oriental, ipinatawag ni Provincial Director Colonel Roy Bahian para sa mahigpit na seguridad at mabilis na implementasyon kontra COVID-19. Si Eagle News Correspondent Richel De La Cruz sa detalye. Bagamat wala pang napaulat na tinamaan ng COVID-19, ang probinsya ng Misamis Oriental hindi pa kampante si Gobernador Bambi Imano, lalo na si Provincial Director Colonel Roy Bahian. Ipinatawag lahat ng hipi ng mga pulis sa buong probinsya para alamin kung ano pa ang dapat maaksyonan para walang mabiktima ng COVID-19 sa probinsya. Ayon kay Police Lieutenant Theopratos Pia, tagapagsalita ng PNP Misamis Oriental, sa atas ni Colonel Roy Bahian, nais ng kapulisan ma-address ang seguridad at implementasyon kontra COVID-19 na marching order ni Brigadier General Rolando Anduyan, mapaglingkuran ang mamamayan at masigurong maiwasan ang pagkalat ng nakamamatay na virus. Para sa Eagle News, Richard De La Cruz, we live in interesting times. Sundalo patay matapos barilin ng kapwa sundalo sa Gipos, Zamboanga del Sur. Si Ferdinand Libor sa detalye.
Dinundaspat ang isang sundalo matapos mabaril ang kapwa sundalo sa Purok 1, Barangay Poblasyon, Bayan ng Gipos, Zamboanga del Sur. Kinilala ang biktima na si Ronnie Jim Capano, 24 anyos, residente sa Purok 7, Kabangbangan, Cotabato, habang ang sospek ay kinilalang si Rodney Minao, 25 anyos, na residente sa Purok 1, Barangay Lower Banyas, Lantawan, Basilan, na pawang kasalukuyang naka-assign sa 53rd Infantry Battalion na nakabase sa Bayan ng Gipos. Ayon kay Police Major Robert Agda, OIC ng Gipos PNP, kasama ang mga kaibigan ay nagiinuman ang biktima at ng suspect sa loob ng vulcanizing shop sa nabanggit na lugar. So last night at 10:30 in the evening, may nireport dari concerned citizen na shooting incident sa Barangay Poblasyon. So ang Gipos MPS may proceed dito to verify ang kanilang investigation. So upon arriving there at may nakita namang lifeless body dito, believed to be may gunshot wound. So upon investigation, mga nasuta dito na ang member is member of the Philippine Army. Then ang suspect po is also a member of the Philippine Army. Ngunit matapos umano ng inuman at nang malasing ang biktima, ay nag-amok ito at hinamon ang suspect na magbarila ng harapan. Bumunot umano ng baril ang biktima at pinaputukan ang suspect. Nakaiwas naman ang suspect mula sa pamamaril ng biktima at gumanti ng putok para iligtas ang sarili. Ngunit natamaan umano sa ulo ang biktima na naging dahilan sa kanyang agarang kamatayan. So paano to siya na sila yung mga misunderstanding, and dito sila ito sinabot, and both of them are may armas. So dito na una yung sila. Wala sila irat kauban dito sir? Na sila mga kauban po nila. Pero wala nakakuan kay kalit kayo ang pagkaitabo. Pagkaitabo. Kuan sir? Nakainom ni sila, sir? Nakainom ni sir? Yes, nakainom sila. Kay ako po naging ipalcohol test po naman itong suspect. So nakuha sa crime scene ang 2 kalibre 45 baril at mga bala na pag-aari ng biktima at ng suspect. Kabilang sa nakuha sa crime scene ang isang basyo at isang slag ng 45 pistol. Voluntaryo yung sumuko naman ang suspect sa mga responding PNP personnel habang nagpapatuloy pa ang investigasyon sa insidente. Nakakulong na ngayon ang suspect sa Gipos Municipal Police Station Lacapcel habang mahaharap ito sa kasong homicide. Mula rito sa Zamboanga del Sur, para sa Igilus, Ferdinand Libor, we live in interesting times. Panoorin natin ang ilang bahagi ng virtual news conference ng Interagency Task Force on Infectious Diseases o IATF na pinangungunahan ni Cabinet Secretary Carlo Nograles. Mga kababayan, magandang umaga po sa inyong lahat. At sa ating mga kaibigan sa media at sa ating mga bayaning frontliners sa iba't ibang dako ng bansa na nangunguna sa kampanya natin laban sa COVID-19. Ipagpaumanhin po ninyo, ongoing po ang ating IATF meeting ngayon, kaya hingi po ako ng dispensa at pasensya po sa ating mga televiewers at nakikinig at nanonood ngayon na bibilisan ko lang po itong ating press briefing. Subukan ko pong sagutin ang mga katanungan mula sa ating media. Kailangan po natin madaliin ito dahil kailangan ko pong bumalik sa IATF meeting na ongoing po ngayon. Last week, we informed the public that we have been able to ramp up testing with the addition of institutions that have been accredited by the Department of Health to conduct tests for COVID-19. With government now focused on expanding testing and local governments now also in a position to conduct their own tests, we would like to touch on some of the guidelines regarding testing. Una, ito ang ating general guidelines ng revised interim guidelines on expanded testing for COVID-19. Number 1, COVID-19 expanded testing is defined as testing all individuals who are at risk of contracting COVID-19 infection. This includes the following groups. Number 1, suspect cases, or 2, individuals with relevant history of travel and exposure or contact, whether symptomatic or asymptomatic.
And number 3, healthcare workers with possible exposure, whether symptomatic or asymptomatic. Ang expanded testing ay ang pag-test po ng mga individual na malaki ang posibilidad na nahawa sila sa COVID-19. Kasama po dito ang 1. Suspect cases, 2. Mga tao na galing biyahe o may nakasalamuha na taong may COVID-19, may sintomas man o wala. At pangatlo, mga health workers na may posibleng exposure sa taong may COVID-19, may sintomas man siya o wala. Indiscriminate testing beyond close contacts of a confirmed COVID-19 case is not recommended. Ang pagtetest ng mga taong hindi naman nakasalamuhan ng taong may COVID-19 ay di nirerekomendang sumailalim dito. Number 2, the following reflects the subgroups of at-risk individuals arranged in order of greatest to lowest need for testing. Ito po ang mga grupo ng mga individual na nakaprioritize sa pagtest. Subgroup A, mga pasyente o healthcare workers na may severe o critical na sintomas at may kasaysayan ng biyahe o contact sa kumpirmadong kaso ng COVID-19. Subgroup B, mga pasyente o healthcare workers na may mild na sintomas galing sa biyahe o nagkakontak sa kumpirmadong COVID-19 na kaso at kinokonsiderang vulnerable. Subgroup C, mga pasyente o healthcare workers na may mild na sintomas galing sa biyahe o nagkakontak sa kumpirmadong kaso ng COVID-19. And subgroup D, mga pasyente o healthcare workers na walang sintomas, pero may kasaysayan ng biyahe o kontak sa kumpirmadong kaso ng COVID-19. Due to global shortage of testing kits and limitation in local capacity for testing, there is a need to rationalize available tests and prioritize subgroups A and B. However, in view of the expansion of testing capacity and to ensure healthcare workforce safety, subgroup C will be tested and yung healthcare workers natin prioritized. Okay? Mamaya, babasahin ko yung sa subgroup D ha. Yung subgroup D, yun naman yung mas kilala nating PUMs. No? Nandyan pa rin sila. So, relax lang. All subnational laboratories are directed to allocate between 20 to 30% of their daily testing capacity for health workers and the remaining 70 to 80% for patients. Dahil may global shortage ng testing kit, kinakailangan nating i-prioritize ang paggamit ng test. Ngunit, dahil may expansion ng testing capacity at may pangangailangan na igarantiya ang kaligtasan ng healthcare workers, ang subgroup C ay itetest at ang healthcare workers ay ipaprioritize. Lahat ng subnational laboratories ay inaatasan na ibahagi ang 20 to 30% ng kanilang daily testing capacity para sa mga health workers at ang natitirang 70 to 80% para sa mga pasyente. Number 6, based on current available evidence, real-time polymerase chain reaction o yung mas kilala natin na RT-PCR testing dun sa laboratory is the confirmatory test. In the Philippines, this pertains to using RT-PCR test kits that are approved by the Food and Drug Administration or FDA and validated by the Research Institute for Tropical Medicine or RITM. Number 7, rapid antibody-based test kits. Ito naman yung rapid test kits na antibody, ha? Shall not be used as stand-alone test to definitely diagnose or rule out COVID-19 because
These must be used in conjunction with RT-PCR tests. Care must be exercised to not unduly consume RT-PCR test kits for the sake of confirmation. Reporting of confirmed and recovered cases shall continue to be based on RT-PCR testing in accordance with Administrative Order 2020-0013. Only rapid antibody-based test kits approved by the FDA and locally validated by the RITM or the Department of Science and Technology may be used. Batay sa ebidensya, ang RT-PCR testing na aprobado ng FDA at RITM ay ang siyang confirmatory test. Ang mga rapid antibody-based test kits ay hindi gagamitin mag-isa para makumpirma ang COVID-19 dahil kailangan itong gamitin kasama ang RT-PCR na test. Dapat mag-ingat na hindi masayang ang RT-PCR para sa pag-confirm ng mga kaso. Tanging ang mga rapid antibody-based test kits na aprobado ng FDA at RITM or DOST ang pwedeng gamitin. Itutuloy ang pag-ulat ng kumpirmadong at recovered na kaso base sa RT-PCR. Now, yung disposal. Number 10, disposal of test kits, including PPEs and other materials used in testing, shall adhere to existing guidelines on the management of healthcare wastes. Ang pag-dispose ng test kits, PPEs at iba pang materyales ay gagawin batay sa istriktong panununtunan sa pagtatapon ng healthcare wastes. Number 11, expanded use of point-of-care rapid antibody-based test kits through validation and sero-epidemiological studies shall be explored for subgroup D. Ito naman yung sa PUMs, no? As testing all asymptomatic contacts of confirmed cases using RT-PCR is not recommended until there is a surplus testing capacity. Results of such validation and sero-epidemiological studies shall be submitted to DOH and to the Health Technology Assessment Council or HTAC for their review and consideration. This should inform future prospects of financing of DOH and PhilHealth since both agencies may only finance or reimburse COVID-19 test kits that have been positively recommended by the HTAC as required by RA number 11223. Ang paggamit ng point-of-care rapid antibody-based test kits sa validation at sero-epidemiological studies ay kokonsidera para sa subgroup D dahil ang pag-test ng lahat ng contact na walang sintomas na kumpirmadong kaso gamit ang RT-PCR ay hindi nirekomenda. Ang resulta ng validation at sero-epidemiological studies na ito ay ibibigay sa DOH at sa Health Technology Assessment Council. At yan po ang mga balitang pumapagaspas sa anumang panig ng Pilipinas. Hanggang sa muli, ito ang Agila Pilipinas. Sa pangalan po ng mga bumubuo ng Eagle News Service, ako po si Cristel Pisalbon and we'll live an interesting time.